Hanap tayo. Ito. Buto-buto. Mukbang. Buto-buto. Paanong baboy? Ay! Okay. Mukbang. Okay. Kung ano? Agad ka, be. So. Okay. Kain. Gusto mo, sis? Halabera. Halabera. Kain. Nag-aas ka ba? Salamat, enjoy. That's look good. Wow, sarap naman yan. Kain. Let's eat. Said hi. That's look good. It's a look good. 34. Hello, everyone. Oh, yes, it's yummy. Bones. What is that? This one is a pork
The leg pork. The name of the food, it's soup. Bulalo, hindi bulalo. Nilaga. It says nilaga and it's a broth soup. Yes, of course. I cook it. Hindi, tinulang manok. Hindi. Nilagang baboy. Nilagang baboy. This is nilagang baboy. Nilagang baboy. Sarap nga para sa malamig na panahon. Tag-ulan. Sarap yung mga buto-buto. Yes, masarap. Masarap talaga. Sana yun? Where did I get that? Oh, yeah. Anong how much yan? How much? Ilang pera? Itong baboy. Anong bali 30? Hindi kita nagiget. How much yan? Ilang pera yan? Aling pera? Alin? Bali 30. Ikaw sis
Sila B. Sis Labi. Wala ka bang ginagawa, sis? Bakit araw dito? Si umaga dito eh. May buwan po. Charis. May buwan. Hindi. Gabi dyan sa... Ha? Ang oras na ba sa Pilipinas? Hapon, di ba? Sarap nito. Ito lang natira. Eh? Wala, incredible. Yes, incredible. May buwan dito. Charis. Shout out sa apat na viewers ko dyan. Nag-subscribe na ako. Ayan. Iba na. Wait. Mag-green screen tayo. Para hindi mo... Nag-subscribe na ako. Thank you sa pag-subscribe. May YouTube channel ka din po ba? Ayan. Good morning from Paris. How are you? How are you? You from? Opo. Said hi. Hello. Good morning from Paris. Welcome to my live stream, everyone. Hello, everyone. Thank you sa pag-subscribe, Susan Abuten. Susan? Tama ba yung spelling? Ay, tama ba yung pronunciation ko? Susan Abuten. Taga saan ka ba, Susan Abuten? Naila Aziev said hi. Susan, taga saan ka? Susan Abuten. Saan ka ba? May YouTube channel ka ba? May YouTube channel ka din ba? Ako, Pasay City. Sa Pasay. Taga Pasay ka. Okay. Okay, taga Pasay ka pala. Saan ka sa Pasay? Hello to all my viewers. 7 viewers ko dyan. Hello. Okay. Oh, gate 1. Hindi ko alam kung saan yun yung gate 1. Gate 1. Gate 1. All right. Right.
That right? Right? Hello to all my viewers. Ikaw tagasan ka sa Manila Zone. I'm not from Manila Zone. I'm from Luzon. Yes, taga Luzon me. Bicol region. Ay, sakit. Ayan, guys, tayo ay mag-unboxing. Ari ko. Sakit. Sorry. Nahilo ko. Ipagpasensyaan nyo na. Ayan, guys, mag-unboxing tayo ng Oh, ba't ka naman nasuka? Hindi mo na ako. Ba't ka naman nasusuka? Wala lang? Trip mo lang masuka. Okay. Sige, sige. O, tapos ngayon naman natatawa ka. Ba't ka natatawa? Nasusuka. Pasaway Tapos ka. ngayon naman natatawa ka. Ba't ka natatawa? Nasusuka. Pasaway Tapos ka. ngayon naman natatawa ka. Ba't ka natatawa? Nasusuka. Tapos ngayon naman natatawa ka. Ba't ka natatawa? Nasusuka. Tapos ngayon naman natatawa ka. Ba't ka natatawa? Masaya ba? Kasi natatawa ka. Kanina nasusuka ka. Siguro dun sa kinain ko nasusuka. Kasi tawang-tawa siya, oh. Tawang-tawa siya sa kalokohan niya. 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 Buti hindi dyan umulan ngayon. Buti hindi dyan umulan ngayon. Buti hindi dyan umulan ngayon. Buti hindi dyan umulan. 23 years old ka na. Years old. Ikaw ba yung 23? 23 years old ka na. Years old. Ikaw ba yung 23? 23 years old ka na. Ikaw ba yung 23? Ah, 6 years ka pa lang. Sana all. 6 years ka pa lang. Sana all. Sana all 6 years old pa lang. Ay, 7 pala. Ano ba talaga? 7 or 8? Ay, 6 or 7. Ako, niloloko mo Pinagtitripan mo ako. 7. 7 years old. Hindi kita niloloko Okay, hindi mo
Nako, 7 years old ka pa lang. Totoo ba yan? $535. Okay. 7 years old ka pa lang. Fine. Magsiserve na po ako sa October. Magsi-7. October pa birthday ko, October 5. Birthday mo, October 5. Okay. Advance happy birthday sa October 5. Kung totoong magsi-7 years old ka na. Ngayong September 27. Ngayong September 27. Ngayong September 27. Ano ba talaga? Ano ba talaga? September ay October? Tanda mo parating nyo yan sa amo nyo. Kay Doklas. Amo ka man ni Kapeso kung kaya ka mong gawin. Ni Doklas sa kanyang asawa o anak. Gawin niya rin sa iba. Para malaman niya mismo kung ano hinahanap niya. Diba? Malakas ng loob mo kasi alam mo yung limitasyon at kapasidad ng asawa at anak. Let's think 2. 20 plus 8 is equal to 28. 21 plus 9 is 58. Eh, bakit mo naging 58 yun? 22 plus 10 is equal to 90. What are you talking? Ang araw po ngayon ay September 27. Yes, tama po. Tama po. When you know ba na. Hello to 11 viewers. Hello everyone. Shout out. Welcome to my live stream. Saan guys sasagutin natin yung Ang araw po ngayon ay September 27. especially if yung mga vlogs natin is about YouTube monetization. That's great. Shout out everyone. Shout out everyone. Okay, bye-bye guys. I'll be go.